Nag-walk kami ngayon. So pupunta kami ng town dahil natapos na kaming mag-garden. So ayan, si Junakis ko ayaw ng camera. So ayan, diba? So ayan yung mga daffodil. O diba? Ayan, ang gaganda. So diba? Ayan. So ayan mga dudong. Diba? How is so beautiful. Diba? Ang ganda. Bye-bye. Please don't forget to like, share my video and subscribe.